Dito po naman tayo sa ating pan, kung kaya mag-drain po tayo. Ito ay ginagawa natin ng weekly or twice a week para naman malinis po yung tubig natin. So, although itong pan natin ay overflowing, so ibig sabihin may lumalabas din na tubig, may pumapasok. 24/7 po itong tubig natin na flowing. So, kailangan talaga natin ng weekly na paglilinis dito sa ating pan. Pangmalis po lahat ng nandyan na dumi. So, sa mga nagtatanong kung pwede ba pang ihalo ang tilapia at saka hito, pwede rin po. Sa depende na rin po sa mga sizes nila. Nakikita rin naman natin na pwede nang ihalo kung parehas yung sizes nila, malalaki na rin sila. Kasi kung halimbawa yung tilapia fingerlings pa lang tapos malalaki ng hito, tiyak nakakainin ng hito ang tilapia, or vice versa naman, mas malaki yung tilapia, maliit naman yung hito, siyempre kakainin pa rin ng tilapia yung hito. Ganun yung experience natin dito. So be sure na yung sizes nila the same, na hindi talaga sila magkainan. So itong hito na natin dito is mga shooter na 2 months na po. So sa 1 kilo may 4 na piraso po. So medyo malalaki na rin sila. Samantalang itong tilapia natin 8 months, pero estimated may 9 na piraso sa 1 kilo. So ganun siya, hindi masyadong lumaki. Kasi sa mga previous vlog natin, nasabi natin doon na yung mga reason kung bakit napakahirap lumaki. So one of that is the overstocking density, at wala tayong aerator. Yung bumubuhay na lang dito is the continuous overflow, flowing of water. Yan na lang po, 24/7 po yung tubig natin with overflowing system. So yan lang yung mga survival nila na ginagamit natin. Siguro kung mabigyan natin ng magandang aerator o maraming oxygen, so mas maganda pa yung result ng ating tilapia, kasi dependent masyado itong mga tilapia natin sa oxygen. Meron talagang dissolved oxygen na nararapat. So sa hito naman, hindi na masyado sila sa magandang aerator or oxygen. So nabubuhay talaga yan sila.